Yes, welcome guys dito sa third part ng ating Microsoft Office 365 Admin Center. Um, some few things na hindi pa natin natatakal. But for the basics, so far medyo natakal na natin. Um, just wanna eh, show you na yung mga medyo siguro nalalabon pa kayo dito sa ano. Tingnan natin active user ha uh, may ginawa ako dito dun sa installment natin na second. Itong nasa group na to, si Jerry Cruz. Tsaka, so, meron ako dito hindi gaano nataka. Ito, nakita nyo to. Si, ito yung admin na ginawa natin nung first na video, which is ito yung pang-login. Kung mapapansin nyo, di ba, um, username, manage username, aliases. Tingnan ko yung alias. Ayan. May admin at Pinoy IT group. Ano ibig sabihin nito? Ito na yung primary, primary address na ito. I can remove this. Pwede natin i-delete ito. Pero kasi since ito yung ano, ayoko na. Eh, kung gusto nyong palitan, pwede, pwede rin nga natanggalin delete user or i-edit. Um, ang gusto ko lang i-point out dito, since primary na yung, uh, 'yung since primary na 'yung address na 'to, parang itong username na lang 'tong ginagamit natin 'to. Kumbaga, username na lang kung gusto niya na ganyan, pwede rin 'yan. Kasi eh, hindi ko pwedeng i-delete 'yung yung account na ito unless merong ito kasi yung pinaka admin account root account yan kumbaga yung ginamit natin kung sakaling mag-lock yan tulad nito um, let me check nag sign out ako kasi wala na yung account na yon wala na yung account na isa so hindi ito isa sign in ko So, si admin at Pinoy IT Group ang isa-sign in ko ngayon. So, explain ko lang yung nangyayari dito. Ah. Let's log in first. And then, dito, kung si Coco matching iba to. Huwag kayong malito. Ito yung another account ko na ginamit pang register dito. Which is, walang laman yun. Ito yung account na... ng uh, email address na ginamit ko para register. No, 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 no kung lalagyan ako. So, dapat ilag out ko to Pakita ko sa inyo. Ilag ko to kasi itong account na to ginamit ko lang yung email pang register. Pero hindi siya yung account talaga. Meron tayong admin account which is need natin i-sign in. So, nakakalito, di ba? Um, meron kang ginamit. Kasi, in-register ko ito. Pero yung username na ginamit ko is admin at pinoy training something. So, ang ginawa ko kasi, ayoko ng Pinoy training. Tapos, at on .com, medyo mahaba. So, since I have my, yung domain, why not use my domain, di ba? Yun yung advantage. So, pag may on, yun yung pang training yun lang, okay lang. Pero, pag may domain na talaga, you need to use your domain para walang confusion. So, as of now, isa-sign out ko itong kukumaching na to. Then I will sign in yung admin at Pinoy IT Group. Hmm. Then let's log in. Punta ako sa Ah, uh, ito. Actually hindi na nag-exist 'to, tingnan niyo. Yeah. It hindi na nag-exist 'to. So forget ko 'yan. Ganyan, use admin at Pinoy IT group. Yung mas madali, di ba? So, yan na. tinitingnan lang kung kung maire-reset ko to, ang gagamitin kong uh, let's say reset now. So, let's say mm, let's say reset it now. Uh, ginawa ko si dito, meron akong yung pinapapalitan niya ng ano, hindi ko pa ano uh, So, uh, I'm gonna use my email. Coco Mat Coaching at Gmail. Up Outlook at dot com yan. Six WDP. Six WDP. Up. So, ito yon para mas maintindi nyo. 6 WDP. That's it. Let's say งี้แหละ so admin t r y k o lang admin at pinoyitgroup com let's say um pinadenute ko siya um Try ko lang to. So, since binura ko, ito yung disadvantage. Pero, dapat gumana yung ginawa ko nito. Kasi, is primary email ko na yun. I need to log in. Ah, the data. Lagay ka dito. Login. Office 365. So, dito gagaming ko is admin. So, ayan. Kasi yung portal na pinaglalaginan ko is different. Kaya, dapat sa Office 365, ano tayo, um portal mag-login. Dati, alam nyo, hindi iba sa login.microsoft.com okay na yun eh. Pero I'm not sure bakit ganoon. Pass. So ito skip ko muna. So explain ko lang dapat sa Office 365 na ako nag-login. So medyo nakakalito ah kasi nag login ako sa outlook.com which is yung koko matching. So, dalawa na to. Explain ko, tingnan nyo. Ah. kung Kung anong kaipan. Outlook Office. Tapos ito na may Outlook.com. So, since nakalagay na dito yung ano ko, tingnan nyo, sign in, ito yung kukumatching ko dito. Ito naman yung matching yan yung sa login live, parang yung hotmail.com. Ito yung portal na yun, login live, which is, um, dito ako nagla-login kanina. So, tignan nyo mabuti. Although they look like the same, yung mukha nila ay yung UI nila, same lang. Okay, malito. So, we're on office365, outlook.office.com, outlook.live.com. Completely different ha? Kasi ito, um, ito yung ano ko, ito yung ginamit ko pang register. Yeah, sure. Um, tignan nyo, wala tong exchange admin. Malilito kayo, malilito at malilito. Ito yung ginawa ko sa Outlook. Halimbawa, gagawa ka parang Gmail din. Ito yun. Ito yung portal na yun. Outlook.live. Something. Outlook. Iba yung sa Outlook.office. Iba yon ha? So, huwag kayo malito. Forget. Kalimutan na natin to. So, kailangan tayo sa Office 365 mag-login with our account. Ngayon, ito yung email ko. Kala ko hindi gumana yung ano. Eh, ang mali ko lang is nag-login ako sa Outlook something. Dapat sa Outlook Office 365 ako. So, ayun yung eh, admin ko. Dati, login that oh, Microsoft Online, okay na yan eh. Pero ngayon hindi na. So, dito, pinasasign in niya uli ako. na ah, ating Account live, hindi live tayo maglalagin na Kung Office 365 sa Office 365 tayo maglagin. So, tingnan niyo yan. yung interface ng ano. So, Outlook Office Mail, ito na yan. Kung mapapansin niyo, nandito pa rin siya. Ito yung, minsan kaya pagpunta niyo sa Outlook Office, kung sa email kayo dinala. Kung gusto niyo pumunta sa um, Exchange Admin, click niyo lang 'to. Nandito ang Exchange Admin sa may gilid na to. ayan. Exchange Admin. So So skip for now, may 14 days pa ako. Um, actually for training lang talaga 'to ginawa ko. For sa mga student ko, pero I want to share na rin since nandito na rin ako. Gawa na rin ako ng video para i-share ko sa inyo yung mga gustong matuto this is it for you. It's for free. Take advantage nyo. So, nandito na tayo ngayon. So, gawin ko lang dark mode para mas maganda yung ano. Ayan. Diba? Mas madaling makita. Um, ang gagawin natin is, pakita ko sa inyo. Ito yung active users. So, dito, since wala nang gumagamit ng ano, nung isang domain, yung domain kanina. Show all. Tingnan ko. Ayun yung mga pwede nyo. Pwede nyo i-ano. Tingnan natin yung settings. Domain. Nating domain natin. So far, ang mm, dalawa yung domain natin. Pwede na natin. ah, uh, one selected. Let's try kung pwede na ba i-delete na to. So, dito, pwede pa tayong mag-add actually ng domain. Pero, hindi ko muna siya gagawin na domain one selected. Pero, ang pinaka pwede nyo lang gawin dito when it says like that is set as default. Which, pero, hindi ko gagawin na default to kasi gusto ko na i-delete eh. I will find Uh, huwag uh, hindi mo na ako mag-focus sa i-delete to. Since hindi naman siya visible na, um, let's focus dun sa goal natin muna. Uh, kasi first time kong ano to eh, uh, ginawa itong video na to na ano. So... So, ang nangyari ngayon, um, let me edit yung ano na to um this edit email address so kasi wala na si ano eh hindi na natin ginagamit si ano so ang gamitin natin is si all company si pinoy ati group na na domain uh, bakit ka mo bakit natin yun ang gusto natin gamitin so kasi ganito yan ano ba ibig sabihin na save ko muna. Gusto ko maintindihan niyo mabuti to. Dito, tingnan nyo to, oh, close ko muna. I Gagawin ko lang na Pinoy IT group lahat para mawala yung confusion natin, ha. So, punta ako dito. Kasi since ito, um hindi ko na gagamitin. Kung mayroon na tayong company na na setup up natin, hindi na natin gagamitin 'yon. So, what I'm going to do is I-edit ko na siya. Edit email address. Ayoko ng training on Microsoft. Gusto ko yung tunay na pangalan ng company. Ha? Drop down nyo lang yun. Dito, nandito. Kung mas marami kayong company, tatlo, may tatlo kayo makikita yan. So, kung nag-add ka ng more than one domain, na ganito katulad sa akin, makikita mo lahat yun doon. And then, this is it. Pinoy IT Group yan. So, ito. Papakita ko sa inyo ha. Ah. Close ko na. Ah, save changes. So, wala na. Hindi na tayo malilito kasi wala na on Microsoft.com. Wala na. Isa na lang nag-access dito which is yung legit. Legit, hindi yung bogus na on Microsoft.com. <laughs> bogus na yun. No? Kasi, tingnan ano tong all company? These are the default. Ito, ginawa ko to support yung inad ko kung mapapansin nyo yung previous video. All company. Gusto explain to Tingnan nyo. All company. Ano? What happened? Members. Tingnan natin. Members, kung mapapansin nyo. You all and manage members. Kung gusto natin magdagdag, yan yun. So, close ko muna. Uh, all, All company, yan, ah. Tingnan ko rin to si Pinoy IT Group. So, um, tignan natin. Members. So, si admin. Admin, so siya pa lang. So, dito na. Let's uh, create na yung ano. Um, gawa pa tayo ng group. Sabihin natin. Um, sabihin natin. Office 365 distribution. Distribution lang kasi para sa mga email ulito. So, gawa tayo ng group. Halimbawa, ito. Um, sabihin natin, ito yung ano natin. Oops. lowbat na ako. Ang gagawin ko ditong group is H. Pwede HR. Since may support na ako, I'm gonna say um, IT. Help. Desk. help desk na lumilipad yung isip ko help desk IT help desk so sabihin natin um lagyan ko lang ng description if gusto ko So, yan ah. Pwede ganun. So, lagay ko, Ito, ibig sabihin nito allow, I think na allow outside. So hindi lang yung mga nasa Pinoy IT group. So far ngayon, kung help desk ka, so dapat ng Pinoy IT group lang. So I will not allow outside na mag-send ng ano dito kasi only yung mga nandun sa may email na Pinoy IT group, sila lang yung company. So, nasa sa inyo kung ayan. Pero I will not I will not allow na outside. So Tingnan po nga to. Kailangan yung mga may Pinoy IT group lang makakaano nito. So, Since nagawa ko na to um, before, um, pinakita ko lang, we can add another. So, meron na tayong late lang natin. Punta tayo ng users. So, gawin tayo. Uh, let's add uh, new user. Let's say, pwede kang mag-add dito. Single user. So, ito ang um, sabihin natin. Si Johnny uh, Dep. Si J, J Dep. So, si J Depp, dot J.Dep at PINAY IT Group. Automatically create password. Nasa-send si ko siya dun sa ating email. Naka si Admin. I will, as of this, ano, check natin lahat para bahala si Johnny Depp na mag ng password niya after. Okay, that's it. I'm gonna say, yeah, Azure. Bigyan ko siya ng Azure. Kasi, ano, Azure Active Directory, ganito yon. Kung may premise tayo o mayroon tayong server na nag exist now, sabihin natin, tapos pwede natin i-connect sa Azure Active Directory. Sabihin, gagawa ko ng server na Pinoy IT Group ang duma, uh, .com ang domain. And then, the, may da-download the ako dito sa Azure. Tapos, i-install ko lang siya doon. Tapos, ilagin ko yung account ko ng Azure. And then, I can connect this Office 365. Tapos, magiging single sign-on na yung license nila. But, don't make things complicated as of now. So, lagyan natin siya ng license. Kung mapapansin 25. finish ating. Ngayon, um, ito, bear in mind na pag nag-ano kayo, you know, yung binigay niya na password. So, that's fine. So, gawa pa ako ng isa. Um, sabihin ko is, single user. Si... Sino to si Jack? <laughs> Jack Stone. Si Jack Stone. So, yan ang user natin, si Jack Stone. So, yan na. So, I have Jack Stone. And, yun na lang gagawin ko. And, I'm gonna assign. Uh, next. So, so far, wala akong admin na gagawin yun. Ah. Uh, gawa pa ako ng dalawang another. Um, so, sabihin natin, gagawa ko ng dalawang uh, IT ko magamingin ko si Michael ba yan? Michael. Tapos, Johnson. Ayan, Michael Johnson. Tapos, ito naman. Next. Next may bago tayong settings na gagawin. Na bigyan natin siya ng ano ngayon. So, yan. Next. So, may license na. And then, let's give role na ngayon. Since ito to yung mga ID natin, lagyan natin na admin access. exchange admin. Uh, pwede natin gawin yan. Yan. Pwede natin bigyan ng yan. Basic. O oh, lahat na tong kategory na to. Yan. Bigyan natin yung si ano. Yan yung IT natin na Michael Johnson. So, yan yung IT natin na bibigyan natin na access sa exchange. Pag nag-login sila, magkakaroon sila ng ganito. Ito yung advantage, guys. Ito yung advantage, magkakaroon sila ng ganito. Kapag admin ka. So let's go back and then add ma tayo ng isa pang user. Um, let's see si uh, John Mayer. John Mayer yan. Yan yung IT natin ha. Uh, gagawin natin IT. Bigyan natin sila ng access. And let's see if so same lang gagawin natin. So guys, ito na sabihin natin. Ito yung hindi ko pa na-explain. Uh, which, ah uh, pag meron kayong license, you have mailbox. Ano mailbox? Meron siyang dedicated na mga email. Mailbox na receive ng email. Unlike sa group, kung walang member yon, yung may email pero wala katanggap yung mail nagbabounce lang or floating around until the end magbabounce kung wala siya mapupuntahan. So that's the difference ha? kung kung meron kayong ano that's may mailbox at wala. So kung kailangan natin ng dedicated mailbox, um kailangan natin gumawa noon and then um, yung email halimbawa sabi natin IT help desk naka yon yung email pag may nag-request dun. naka-spread yun kung sino yung email so ngayon papasok na ako kung may help desk tayo sa group um, let's say this is the group active group uh, so let me take a uh, Refresh. Tagal nung ginawa. Ayan, help test nandito na. So, let me, ano, si Jan, tsaka si Jan Mayer. Sino ba yung members? Wala pang members. So, let me members wala si, dalawa dito, yung view and manage owner, yung owner. Yung owner kasi, pwede siya mag-remove at magano dito, magdagdag. Yung e sa atin, ang kailangan natin is, view and manage member. So, add ako yung member, add member. So, ang gagawin ko, ang binigyan ko si Jack Stone, tsaka si, ano, Jack Stone ba? At si John Mayer. Ikaw hindi ko alam. Nakalimutan ko na. Basta. Mm, let me check. Um, John Mayer. Diba ba itong dalawa to? Yung binigyan ko ng admin access kanya. Medyo nakalimutan ko eh. So, so sila yung ate help this. And then, um, close ko. So, pag nag-email ako kay, ano, kay helpdesk, dapat matatanggap to ni ng member. So, let's view kung sino member. Matatanggap ni Jack Stone at ni Jan Mayer. So, dapat ganun matanggap ni Jack Stone at ni Jan Mayer. ah let me check para mas sigurado ko. Kung gusto natin makita yung uh, user. Let's see kung ano yung... Tignan natin si Jack Stone. Gusto kong makita kung ano yun nito eh kung ano yung properties niya ng account niya. Ano ba to Admin ba to or something? So, ma uh, let let's me... Ito yung sa username. So, ito... So, meron siyang alias. Yeah, pwede mo i-delete yung alias, pero as of now, iyan yung muna. Let me check si Jack Stone. Tignan natin siya. To so, gusto ko dito, um, kung bakit ko tinatakil to. Kasi ito yung parang in-depth na kailangan talaga nating malaman. Kailangan malalaman, lalo na kung first ano mo lang to. Um, so, ito yung groups. Manager. No admin access. So, hindi ito yung kailangan natin. See? Manage role. So, let's say no admin. No admin access. So, mali. Hindi ito yung kailangan natin. So, so hindi si Jack Stone. And I'm pretty sure na si Michael Johnson yung kailangan natin. Let's double check ah. Ang ginawa ko si Jan Mayer. I think it's John Mayer and uh, Michael Johnson. Let's see. Yep. Tingnan yung roles dito. Ni roles niya. So, kailangan ko tanggalin si um, ah uh, group. Tingnan mo, manage. Ilalagay ko na to sa group. Um, search ako ng group. Uh, search ko ng group is IT. IT. Ano ko? Makikita niya Ah, uh, hindi niya makita rito. So, tanggalin ko na. Punta lang ako sa group. Uh, the best way or the ano pa rin, pinaka, the best para sure tayo. Dito ko na lang gagawin. Uh, IT help test. Tanggalin ko si Jackstone. And then, sa the members, tanggalin ko si Jackstone. Tapos, um, ilagay ko si si Michael. Michael. Teka lang ah. Teka lang ha. View and all and manage members. So, ayan. And then, mag add ako. Tanggalin ko muna to. ah uh, add muna ako para hindi tayo mahirapan. So, ang ilalagay ko is si Michael Johnson. And then, I say save. So, close. And then, tanggalin ko si Jackson and I say save. So, that's all. So, I'm done for that part. Now, another thing, another thing. Ito yung ginawa ko na to sa second video. But for the sake of, uulitin ko para kung sakali magte-test tayo ng email and then we'll try to send dun no, kay ano, sa IT Help Desk, Michael Johnson is going to receive at saka si Jan Mayer. So, saan? Dito lang tayo. Click natin itong, yan. Yeah ito. And then, let's go sa mail. Ito yung lagi natin i-work out. Um, mail, edit, exchange properties. Dito kaya yung lagi pupunta. Skip for now. So, dito, Michael Johnson. Yan, punta kay sa baba. I-delegate Ide ko lang full kay um, admin. So, dapat ang pangalan nito, baguhin ko, hindi Jose Meneses. Admin, that's it ha. Para ma-open ko yung mailbox niya. Another thing na bubuksan ko is kay John Mayer. Uh, let me check. Uh, so, punta lang tayo sa mail. Diyan muna tayo. Tuturo ko sa inyo yung mga uh, properties nito which is really good. Um, mail delegation. Para ma-master nyo yung ano, uh, let me say here, add. Full access tayo. Add natin si... Papalitan ko yung nino yun ito. Ayoko nang ako sa MMSS. So, save. Ayan, okay na sila. Then, I will try to send an email So, magsisend ako ng email ngayon kay um, So, di ba, nakasend kasi to na no huwag kayang malilito ah. Nakasend yung group natin eh, dapat inside organization lang. What do you mean by inside organization? Hindi ako pwede maggumamit ng Gmail ko. So, gagamitin ko yung account na to kasi may So, ito yung gagamitin ko para mag-send ng email kay IT Help Desk. New. Send ako ng email kay IT Help Desk. To IT. Tingnan natin ha. Gmail. Let me check kung meron na. Ah, use this address. to. Then, sasabihin ko is distribution inside. Distribution. Ah, mali. Ah, cut ko lang to. So, gusto ko ang ganto Distribution. Lagay ko inside. Inside lang to. Pag distribution outside is yung isa yung nagawa ko na yata kanina. Yan. And then let's send IT help this at pinayotgroup.com. Let's check. Now, since nandito ako kay admin, try ko puntahan yung open another mailbox. Since binigyan ko ng access si admin, ah uh, puntahan ko si John Mayer muna. John. Mayor at Pinoy. So, let me open. Check ko kung may access ako. kasi Pero binigyan ko siya. So, wala pa tayong access. Let's uh, wait for some time. Let me check kung tama ba yung John Mayer ko. John Mayer. John May. John. Tama naman. So, well, let's wait lang natin. Try natin si... Um, si Michael John. My... Yan. Let me check kasi kaka-add ko lang. So, dapat bigyan natin ng konting time. Since ito, parang okay na. Si John Mayer is medyo may error pa. Let's open. Oh, may error pa. Oh, access denied daw. Ah, I know, I know, I know. So, punta tayo kay John Mayer. Tignan natin. Double click natin, ah. Ito kasi hindi natin nagawa, eh. Papakita ko sa inyo. So, tignan nyo. Ano na kaya? Send and NVHAP. Mali, di ba? Yan. So, dito ako. Add Ah, uh, ito si admin. <laughs> so, dito tayo sa full access. Akala ko nasa task na sa tasks 'yung nat ko. So, pwede mo i-review. Good thing at may mali at nakita natin. And then it shows na save ko na 'yon, na save na 'yan, o oh, completely saved. And okay na daw, save na 'yan. And then kay Michael Johnson, kailangan ko uling ulitin para mas maganda at maging um sigurado. So, email ulit at least mapapractice kayo. After nito, ang tapusin ko muna to and let's gawin ko yun. So, send in behalf din yung nagawa ko, which is, hindi yun yung ano natin. Send in behalf, later explain ko, ha? So, ano muna ako, pull access. Si admin. Then, okay. That's it. Then, save. Okay na dapat to. As of nito, save. Okay. So, pakita ko sa inyo. Okay na dapat yan. Okay na yan. So, okay na yan. Kasi, um, nagawa natin na maayos. So, kailangan punta kayo dun sa, hindi sa send on behalf. Wait na natin. Mabilis lang to Hindi to ganun katagal. Hindi sa send on behalf pa. Wait lang natin. Uh, habang ginagawa natin to ngayon i-explain ko yung send on behalf. So, habang nandito tayo, ay combohin ko na. So, ano yung send on behalf? So, punta tayo sa mail delegation. Send on behalf. Display name. So, add ako. Sabihin natin si bigyan kay Michael Johnson. Sin sabihin nila si Jerry Cruz ah uh, sabi natin, sino kaya pwede ko ilagay? Si Johnny Depp, sabihin natin, si Johnny Depp. Send on behalf yan, ha? Send on behalf si Johnny Depp. Ang papakita ko kung ano ibig sabihin ng send on behalf. So, si Johnny Depp, meron, binigyan natin siya ng kapangyarihan mag-send. Ayan, ayan, save na siya. Then, It's okay. Kay Michael Johnson, si Johnny Depp may kapangyarihan mag -send. Pero, bago doon, kailangan pumunta ako muna kay Johnny Depp. At, i-delegate ko rin uli <laughs> siya na si admin is maka-ano, maka-login. So, kasi, ang gagawin nyo guys dito, kapag hindi nyo dinelegate ng full access, is lagi kayo magla-login every email. So, ayoko nang gawin yon Gusto ko, um, exchange. Dito tayo um, delegate ko si admin. Ha? Dito tayo sa full access, add ko lang si admin. So, punta na ako kay ano. Let me clear this. Si Michael Johnson, tignan natin kung may access na. Access denied. Ah. Uh, no problem. We'll see. So, meron na access si... So, nakikita natin. Ito yung nakita alam ko si admin na unay access dito eh. So, tignan ko lang. Open ako ng bago. Open another mailbox. Sabi ko si... Ang open ko is si... John. Hindi pa lumalabas. So, let's... Uh, Let me check. If not, we need to wait for some time. Sabi niya, you don't have permission. So, kailangan natin i-ano? Oop, um, janit ito ah. So, dito. Michael Johnson. Oh, wait. Michael Johnson muna. Si Michael Johnson muna unahin ko. Wait, parang hindi ko na-read siya, no? My... I think, parang may problem. I need to check this. Ah, so far, bungumana. I think, John Mayer, a little, ano, a modification. Si Johnny Depp, Michael Johnson. Michael Johnson pareho, kaya inipilit ko. So, I'm gonna close this. Michael Johnson yung ano, lagi ko nagagawa, which is kailangan si John Mayer. So, tapusin muna natin sa distribution, ha? kailangan si John Mayer is makita rin natin. Nakita niyo yung Michael sa taas. Siya yan, si Michael yan. Ayan, Michael. Michael Johnson. So, pupunta ako dito kay John Mayer and sa mail niya. I'm, I need to verify. I exchange properties. Nanaset ko yung mail delegation dito. Full access. Ayun na, di ba? Save. Save ko lang. Tingnan natin kung na-save na ba. Save. I think save na siya. So, let's wait for some time. So, let's open na uh, John Mayer. Siguro okay na siya. Oh, wait, wait. Ito ba yung ginawa ko kanina? Punta ko. Money, exchange, properties may Mayer. So, kunin ko to ha. Copy ko na nga lang para mas maganda. Let me check now. Um, siguro kailangan lang ng more time pa. Sabi niya, no, nope, don't have permission. Wait ha, tingnan natin. Ito double check ko talaga to. So, gawin ko, delete ko muna. And then, I'm gonna add para sigurado. Ito yung nakakalito kasi sa dalawang to. Eh. Dapat yan. Admin. Yan yung i-add ko. And then, save. Hmm. So, let's wait for some time. Since, yan, basta ganun yung ano natin. So, yung ginawa ko kanina is, um, yun na, natanggap nila. So, yung member ng distribution, kasi IT help desk, nag-send tayo. And I to IT help desk, nakita na? Tapos natanggap ni, ano, ang nag-send, si Jose Menezes, si admin. Tapos, sinend niya to IT help desk, pero natanggap nitong dalawa na to ng ating um, IT. So, limbawa, meron silang ano. So, inside organization to. Ito, will ano lang. Hintayin lang natin ng konti. But for sure, this is uh, okay. Basta tama yung ginawa natin. Okay yun. Hintayin lang natin. Medyo matagal. Medyo matagal ng konti. Hintayin lang natin. Pero balik ako dun sa ginawa ko na session ah kay Michael Johnson is meron akong ginawa na settings na Okay, eh, Johnny Depp. Si Johnny Depp, um, let me check. Kailangan may access din ako. Kailangan ko na access ng email ni Johnny Depp kasi, wait. Um, kasi, um, yung send in behalf of, gusto kong ma mapakita sa inyo kung ano yung send in behalf of um, edit exchange property. Mostly yung work natin, si, si Johnny Depp. Kailangan ko lang din ng delegation dito. Kailangan meron din full access si ano. Yan, tingnan ko kung may access ako kay Johnny Depp. General. Kunin ko lang to. Tingnan ko kung maka... Papakita ko ngayon yung... Since um, si Johnny Depp, ayan, binigyan ko to ng... Uh, may, access sa si Johnny Depp, uh, binigyan ko ng access dito kay ano. Kanina ko ba siya binigyan? Ah, uh, wait. Si Ian. Where is Johnny Depp pareho to? John Mayer. So, huwag tayong ma medyo malito. So, si John Mayer, binigyan ko ka ng access kay Michael Johnson. Uh, hanapin natin si Michael Johnson na makasend in behalf of Michael Johnson ngayon. So, bubuksan ko muna yung email ni Michael Johnson, ah, ni Johnny Depp. Okay. Ha, ito, Michael Johnson na yan. No, may ana si John Mayer. Subukan ko lang. So, where is, where in, so si Michael Johnson ito, male, exchange properties. Kasi na ano na natin yung, um, male, ano, full access. Binigyan na na natin ngayon. Ang gusto natin, send in behalf naman. Itong option na to. Send in behalf, full access. Um, wait ah. Uh, Johnny Depp. Sino ba binigyan natin? Johnny Depp. So, dito naman, ang gagawin natin is send in behalf. Isesend natin kay isesend natin dito kay Michael Johnson send natin na si si Johnny Depp is may access. Ang ibig sabihin nito na si Johnny Depp, si Johnny Depp is magkakaroon ng pwede siya mag-send na ang parang si Michael Johnson siya. So, yun that send in behalf of. Paano naman ang paano naman gagawin yun send in behalf of? Na kasi punta tayo kay Johnny Depp na account. Tapos, yung prom, from Michael Johnson. So, yun yung option na pwede nyo rin iset. Just in case na, halimbawa, yung manager wala yung, um, sabihin nyo, yung nagre-reply siya in behalf of nung, ano niya, um, tauhan niya, nung supervisor ang nagre-reply directly gamit yung, actually, hindi niya ginagamit yung tunay ni email. send siya in behalf of Michael Johnson. Let's try nga natin. So, dapat, punta tayo kay Johnny Depp. So, si Johnny Depp to. And then, I'm gonna say, I'm gonna send a new email. So, mapipansin nyo to. Punta, from. Ito yung show from. Wait, ha. Shh. Oh, wala yung from. Hindi lumabas. ayon. Johnny Depp. But, from other email. So, ito yan. So, si Michael from Michael Johnson. Send ko kay admin. Ayan. So, sasabihin ko to. Michael Johnson yung nag-send kay admin ng sabi ka. So, this is not Michael. <laughs> oh, wait. This is not Michael, yung message ko. Ah, um, uh, subject. Ah, uh, subject. ko this is not Michael. Pero si Michael Jackson na nag-send by Let's try, ah. Oh, wait. This is not Michael. Wait lang. Ah, uh, wait lang natin yung ano. Yung permission hindi pa naka, ano. Don't, it, ito yung permission. In behalf of Michael. So, wait lang natin na magpopulate populate yung settings na ginawa natin. Si Johnny Depp ay send in behalf of. Sa email ni Michael Johnson, pwede mag-send si Johnny Depp. Yun ang ibig sabihin na hindi si Johnny Depp, hindi si Michael Johnson may access kay Johnny Depp. So, nag delegate natin to. So, yung sa ano, ganun din. Send permission, allow to delegate. So, makikita nyo naman. So, that's the example. Eh, so, gusto ko ng siksikin tong ano natin. Um, para sunod-sunod na. So, na, nagawa na natin yung delegation. Nade-delegate na natin. So, tapos yan in behalf of kung paano gawin yon is yung send from. So, like ano, refresh ko lang. So, from, pipili lang tayo. Hindi nag exist yung from eh. Pero, dun sa mga, sa new message natin is, meron dun na ano, basta ito, dito nyo lang hahanapin yung from. Kung hindi siya nag exist dito. And then it will come. Ayan. Tapos, drop down na uh, si Johnny remember, but from Michael. Where's Michael? Ah, uh, sino nag talaga? JD. Tayo natin wala pa. Ah, wait. Um, uh, kay admin muna, admin. Admin. So medyo matagal, hintayin nyo lang din and then we can go. So wala pa, medyo matagal, depende sa ano. That will come back for that. Uh, medyo matagal yung mga ano eh. Ayoko lang maghintay tayo Tapos, um another settings naman na kailangan na kailangan natin na uh. uh, close ko muna para halimbawa sabihin natin na uh, ito pa. Teka lang, tingnan ko kung gaano katagal na. So, sabihin natin, let me check kung okay na si Jan Mayer. So, okay mapo mapuprostate pag may mga ganito. Um, it's about, ano, ayan o, okay na si Jan Mayer. So, we just need to wait lang talaga. And so, aban testing uh, sa actual. Ah. Uh, so, don't expect na 10 minutes okay na. So, maybe sabihin nyo na uh, siguro mga 30 minutes. Ah. Uh, just wait for 30 minutes and it will be okay. So, ganun na para mag-effect yung ginawa natin. Since okay na distribution, naka-receive naka si John Mayer at si Michael John. Michael Johnson, si distribution, meron sila pareho. Michael, ayano oh. Jan John pala. Makikita nyo, ang yung pangalan niya, John. Sa so, taas, Michael. So, let's ano na yan. Okay na yung ano natin. Balik tayo kay admin. Ano na naman yun? Ito yung mga settings. Let's say, sabihin natin, um, di ba magkasama si isang team si ano um, si John tsaka si Michael let's say si John uh, wait ah ah wag mo na yan wag mo na yan sabihin natin let's say si ano um, Michael and si John Mayer is under kay Jack Stone so yan ah sabihin natin under siya kay Jack Stone um, so ano ibig mo sabihin? Let's say, si Jan is magpabakasyon. And Jack Stone will hand over, i-hand over sa kanya yung mga email. So, ang gagawin natin, doon na tayo mag-mail forwarding. So, paano natin gagawin na yung email ni Jan Mayer is mapupunta kay Jack Stone? So, eto yon Email for manage email forwarding. Um, hindi, hindi. Hindi ko dito ipagagawa sa inyo. Uh, merong mas maganda na gagawin dito. Dito ko papagawa sa So, yung email ni John Mayer, um, dun din tayo sa exchange property. So, pag nag-email tayo ngayon, may nag-email kay John Mayer is matatanggap ni Jack Stone. Kasi, uh, uh, absent si, or nakalive si John Mayer, um, si Jack Stone yung mga katanggap ng email. So, di ba, yun yung setting na. Ito yung mga setting. One of the settings na dapat malaman nyo. Uh, punta ulit tayo dito sa email. So, dito lang natin. Mail exchange properties. Dito sa setting na to, ito yung pinaka-importante. Punta ka. Mailbox. Mailbox features. Baba ka lang. Mail flow. Ito. So, i-send natin siya kay Jack Stone. Sabihin natin, Jack Stone. Oh, browse So, si Jack Stone, uh, where's Jack? Jack Stone, okay. So, si Jack Stone is receive I'm gonna enable for both. Para matanggap din ni um, si ano to, yung isa, si John Mayer. Para pagbalik ni John Mayer, nakita niya na lahat ng mga transaction na nangyari is kumbaga successful ba uh, na handover niya is mga nagreply is naging okay so yun ang purpose if ever hindi siya needed na kay Jack Stone lang mapunta uh, hindi na kailangan ni John Mayer you can tanggal din pwede nang tanggalin yan. so as of now yun ang pinaka importante settings I'm gonna go okay and save now ah uh, okay na So now, pag nag-send tayo kay um, uh, let me check muna. Pag nag-send tayo kay John Mayer, matatanggap ni Jack Stone. So, let me check yung ano ni uh, Jack Stone. Dapat may access ako. Ilalagin ko rin. Mas maganda, yung mga account nyo, lagyan nyo na ng access, full access si, ano, si admin. Para hindi na kayo maglalagin kada ano. Oh, let me check sa edit exchange properties. Dito lang tayo maggagawa lahat. So, delegation. Gusto rin. Sana may full access. Parang hindi na. Oh, wala pa. So, si admin. Si admin. Lagyan ko. And I will access later. But yun lang yung gusto kong pakita sa inyo. Ganun yung setting um, since hindi ko pa makikita, magsisend ako sana kay um, John Mayer na tapos matatanggap ni Jack Stone at ni John Mayer yung email. And um, papakita, makikita nyo rin yan kasi pag um, si Jack Stone is nag-login, makikita doon na may mail forwarding na setting sa kanya at pwede niya rin yung i-turn off if ever na may option doon. Kung hindi nilagay ng admin yun, tinanggal. So, hindi niya mataturn off ni turn off ni ni Jackstone yung forwarding sa kanya in the, kapag dumating na si Jan Mayer. So, hindi nag mag ticket dun sa IT at tanggalin yung forwarding para hindi na makatanggap si Jackstone. So, that's all for now. Um, so, natakal natin yung mail forwarding and mail delegation. Medyo in-depth na we test them working so far i want you to do it on your own kung magtanong kayo comment lang kayo doon and next ano natin is um paano natin ano sa licensing naman um, deleting user uh yung mga precaution natin bago delete yung user bago uh, kung if ever na magre-resign paano yung mga gagawin natin so that's for the next topic natin and we'll see you Next time, sa ating fourth video. Bye bye for now. God bless po.